Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Di pagkasalitan ni Jenny nga napoluan, nakapilit dorgi. Yan, managpili, ngayon nakapilit dorgi. Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Jenny, Dear Manong Nemi, sa nga ilik ni kasinsin ko nga ana, iti da iti nga rabii, Manong Nemi, iti taad namanin umay mang pasyar kaniyak. Wan, kargat dati umay mang pasyar kaniyak, no kasto ha, nga rabii iti Friday, ta kabigatan na ket day off ko. May sakla nga sales lady, Manong Nemi, kadarapap ko, nga sumaya at kumamit ti biyag mi, talukam nga kabsat, kat siyak tinauna, ulila kami Manong Nemi iti ama. Nilayang nanang ti adda, ken duwa ka absat ko, ket kaslasyakon iti makuna nga breadwinner. Nga dati tagapuna Manong Nemi, nga ti pilyek, no siyak nagpili, nagbalin nga asawak, ket adda mabalin na, adda kwarta na. Yung no, kita tumot lang, tricycle driver, construction worker, welder, wano saan ka kita mintalon, at nakapugpugot nga agpapainitan ni taltalon, agapitak, ay, hantuan langin kung kunak, sinakam ko. Oh, ito sa hilim ka ng kunan ni auntie. Ay, amok na sinulay dyan. Sinulay dyan, Dekata ko, sorong ko, umumay dito. Medyo marariya ka pa, magsasalita kang kuhan na. Tapos, langana ya. Langana? Kaya mo makita? Sikat mapang samong kingwanan. Gudo tinagan na. Gudo. Gudo predo. Sumot, halos nga may mga paspasir kanya. Mayroon din, kitaan na nga doa. Kakaiso na nga nasa nga ilinak, ket umyanak dito. Umyan ka. Una, ipas nagdati, ginili, kakaiso na nga nagbakasyonak, manipod sa Dia Manila. Makabulan ko dito. Di mo kayat. Kaya yung tunubigat, day off mo, di agpaspasyar ta. Dagbalog. Kasi taramidan tayo, di agpasbasa pa elementary at high school. Ay, buhay. Sige, may karotin. Ni Gudo nga agpaiso, Manong Nemi, kas imbaga ni Nanang, nga iso ti makasabol kaniya. Iso ka dito, Gudo? Kita man talangan na. Durgihan. Si Kamen. Madila pa nagkita ma. Gwapo man ti Sona. Gwapo. Kita man tilangan na. Kita man tabado na. Takas ano? Baka hampay nagdigos dito nga tao. Na imbag parabi yun, Jenny. At kami sa ilim. Ni Ana, kasinsin ko. Best kasin ko. Nagapudyo Manila, nagbakasyon. Makabulang ka nung bakasyon. Jenny. Jenny, siya kanti Jenny. Ana, ni Gudo. Gudo Predo. Nga manalon. Kasi makita nila nga na. Nagangis-ngisit niya. Kung kumriit ko Diyos ng ata, siyempre nakababa dito
at altalon. Din sa kahit long sleeve. Abi kami hindi ka long sleeve no ka gudo. Jak na ruam nga long sleeve no ka no, dakti taltalon eh. Jacket, natidugti ima na. Sa bagay, oreg sweater ka, oreg jacket ka, datarupam, hamot makaluban, di ka nakangis-ngisid kalata. Ang gayam sak ba nga maripatak. Dito'y mula ti atis ko. Dito yo, wow! Jenny Kasin, naimas. Di awatan mo. Tapos sikat ti mga anen. Mabaling ka ti ko do, ngasak ti mga awat. Awatan kumamit lang ni Jenny, orated ng tutugin ka. Awatan mo na, Kasin. Awatan mo na. Di awatan. Thank you, Gudo. O, sige, buka mo. Thank you. Talo, di sa gagaysa tayo. Kuamla ta amin na yun. Diyak ba't paborito ti atis? Ano nga ti paborito? Ti paborito ka tayo lansunes, di ka tayo mansanas, di ka tayo, imported. Yung dati nga local. Ngayon na imas, aramanam. Naimas ka, peso kasin niya. Opo, nagsamit. Nalumi tipuon na siguro. Hindi sa nganat nakaluman na, hangad tipuon na. Ay, pumungat ka ng peso niya. Di sa nganat nakaluman na, sa hangad tipuon na. Pinagkatawa na ko do, ha? Kumekero ka. Bag, nagkatawa ka siya na kay musuota. Habi nga mismo suyot ka, kasin. Sakto lang ka ng agbisuotan nung pumanawan ni Gudo. Sana kang orte nagpapayag. Jenny? Inakon. Hindi ko mapalam bagam. Kahit ko kumalang kami ng follow-up, pa na kahit ko king ka. Namin ang lumating ng baga king ka, Gudo. Nasaan nga sikat kayat ko. Itaan niya nga rason. Di sa pulik, kahit tayo saan nga agapitak. Diba nga mabisina? Sige nga natin. Ana, mabaling nga, wow, agalamano ta? Yes, why not? Sige. Baliwan ta tagam mo. Siyak ni Ana, siyak mat ni Gudo. Sige. Inuto balayo ga, Ana? Balay mi? Dito lang yung cellphone number ko talaim. At no matawagan na, o no mateksan na. Sige mga rin. Uy, Ana. Abi nga. Abay, madi ka? Masaktan ka man lang, no agawag kang kaniko do? Abi ko mga agaw. Ano ko mga agaw? Nunubyok ko maiso. Ang jakbat nubyo. Hanga maso nga agaw. Alawala. Sige rin, mabaling nga maibagam. Tayo ipunbok ko di cellphone number mo, do? Sige, isla ito yun. Nakapanawan ni Gudo manunemi yung makita naragsak ni Ana. Naragsak ka? Siyempre, nakaamam mo ako din lalaki kasi ni Gudo. Naimas tin regalo na atis. Kasi no, dabay doa, kuha ka mo, iawid mo. Sigurado yung tipo kayat. Itad mo ka rin kapsat mo. Jojo, kayo atis na hanggang katimanang nyo, naimas. Sige man kasi, manang. Auntie, nakon. Di ka mo't umiyan aya. Ewan kaya man niya. Umiyan ka na. Ito na magbagtag sa salita. Sige, umiyan akon. Idi, tadagsar din nga kotse manong namin di sangot ti balay. Uy, dapat kami naududi nga may mapasarking ka. Di kotse. So, natirumpeng. Sino? Ni Alfred, na. Alfred? Halos nagpadpado na kini Gudot na gana. Gusto na ko nga. Godofredo. Iso naman Alfredo. Alfred lang, awan doon na. Manong name inlokat ko tiri daw para kini Alfred. Siyempre, ninamnamak. Flowers for you, Jenny. Thank you, Alfred. And of course, Apo, nagatuloy kita ng approach yan. Naduma-duma. Pili ka. Nakaduma ito na, Alfred. Ako nakababayin pa eh. Sige, ang nakababayin.
E kayo, sino? Ay, ni Ana, first cousin ko. Best friend ko, cousin ko pa yun. Nice meeting you, Ana. Ana, warwarnikan ka. Awang pagdanagam kasin. Ti kuka ni Pedro, kit kuka ni Pedro. Umanayin kanyak ni Gudo. Tukilukan. Lukas na, awang pagdanagam. Saan ko nga tipo na itang lalaki? Oh? Saan mo nga mo tagpili lukas ta? Kinunak manong naming amok na saan ang mga ni Alfred. Buhan manong naming numampay na nganan iti atis. Dagi dito akapsat ko, minanso damat manin tinangan. Oy, tabok sityo! Mamamilotay da. Ipabigat yun. Makadakas naman ngamin, katawa mat ngamin tirep mi. Una ya. Bakasyon mo nabigat, diba? Kayat mo. Ako yung tatanta, gumatang ref para kayo. Peso? Hoy. Ala. Alfred, kamabayin pa. Haan. Nakayat mo. Datay refrigerator nga mabalimpag nga agaramit ti ice cube. Oh, may ganun. Ada, two doors. Muna bayad ako magkasjay. Maabot mo 75 to 80,000. Anya? Yeah. Ano numi ko mga artikas niya katakil na nga rep. Hindi, pagipunduam, kada kita umay ko iyag. Tarip yun na kasi jay, di, agitukutak pa yun di ako karne. Na mabalin yung i-rep, i-depros sa yung tuen. Ada karne baka, ada karne baboy, ada karne manok, ada karnet kalding, karnet ganda mo ba eh? Diyan gagangit tulangin nga rep na talagang amangtid ka, Alfred, and thank you. Manong Nemi, saan ko pa nga sinumpatan ni Alfred? Naman pa naman baling kumakit kahit kumati na sumpatan. Nakapanawan ni Suna, manong Nemi, kadidi, tatak na kami lang kasinsin ti agsasarita. Sumaragtan iti silad ko, tumaturugtan. Ana, sino ka dakwada? Ti, kayat mo. Kadakwada ko na, may salaan nilang Alfred, ni Gudungay. Nagmauyo ka ako ng kayat ko. Atis kontra Lanzones kada grapes ko naman. Sa bagay. Ngam dakas na ka dito pag-ibasaram, ginapod no timan sa lalaki. Kasi, agsapsapulak iti baknang. Okay tam, dikotse. Ikatangan na kam to tirep into ng bigat. Uwan niya pala sa pulak, kalaman. Sa bagay. Manong Nemi, nagsardeng ng dikiti karibal ni Albert, nilaing gudo, ti saan nga nagsardeng. Okay. Isulaing pinaay kon manong Nemi nagsubli-subli. Wen manong Nemi ket nakasta daitang bakasyon ti kasinsin ko agad malaglagit mi met atin na palabas. Idobing kami no asano trigat ti panagbiag. Idadakam ti high school, manong Nemi, narikat kami pa yung mga sibro. Aging ka naggraduar kami ti high school. Nagpasyudad ni Ana, manong Nemi, sadya ti nagtrabahuan na, idinto tati kabisera ti probinsyami, isumat ti pagtrabaho ka sales lady, di ko nagpalinga ka sales Ana, waitress, servidura, ka sales lady. Ada boyfriend mo kasi? Awampay. Katsiga, awampay. Gumadanton ni Alfred. Bareng siya tutarman ni Gudo. Ano ya? Ano katitext mo na ya? Ano tatakin ni Gudo nga pag ibagbagang arman na ka? Kayat mo ni Gudo? Kayat ko. No kayat na. Yung si kami ti kayat na. Kukam lang. Bayam, banti baga kinigudo. Nga, si kanti arman na. Gabot na si kang aron. Iti mga iayat kang kuana. Yung kasanon ni baga na nga sikat ipatpatag na.
Tsak kayat ko nakmet. No kas no laing kat aklo nagtunubigat ni Alfred. Kat no ikatahan na kam ti rep, baka sala nga rep, baka masuktan pa na ti TV, baka no pabalbariwan na ti balay mi, padaklen na, papintasin na, papintaan na, at kompleto talaga kamin. Kan baka no, pagbasain na. Kasta narapapin. Hanga maipaay ni guto, ti arapap ko. Itso nga ni Alfred ti kayat ko. Kabigatan na manon nemi nakaawid din ni Ana, idi umayan ni Alfred. Labang kam nga rod manon nemi iti kabisera ket ditoy alapang kam ti appliance center manon nemi ket sa nga ref manon nemi di kinatang na washing machine. Tapno saan nga marigatan ni nanang mo ang lawa? Amo na kat nga rod, di sorom to. Lapay kahit mo. Suktan talata ko, cellphone mo. Saan latan ka mabain? Saanin? Okay. I-deliver dan tulatan. Basta na may bagat address. Tabayadak mo din. Tan, pananta. Nagmerienda. Uno, mangal daw tan. Uno, mangalatatan ti balon tan. Balon, pamananta. Di mo kahit lumapan iti beach. Bagang kumada ng alak ti pinagsukatak. Di gumatang ta. Nagdigos ka. O sige nga rad. Saan lang manong nimi nga arwatan ti kinatang ng intugot. Ken sala ang nga rete in order na makan ken mapulutan no tiket adda pa in arak. Iti apapahapan na o manong nimi. Napainom na ni Alfred. Kalpasan na. Diya ko napupuutan di simarunong ang masamak. Napuutak layangan manong nimi di makariingak nga lamo-lamo ako. Sa nanyat na masamak, abikas to tilangag. Hindi ang darumuar manong nimi nga lalaki ti banyo ti siled ni Alfred. Ay nito na namin mo kanya, Alfred. Alfred, nito mo kanya. Imposible na ti mo napuutan. Sikat kumarkarabas kanya. Sika, amis mo, tinibaga, ti I love you to, inulit-ulit mo. Sikat kimarabas, sikat imo na bimisito kanya. Sika, amis mo, tinibaga, nga nakasagana kang mga ipait, amin mo. Binartek na, ananawain ka, inom ka nga inom. Apay, nagbabawi ka? Ano sa mo nga napuutan ti amin? Ulitan ta. Tapno, mariknamat lang no kasunod ganas na. Nagkalagdigos tanakaligdigos ko niya. Talaga ang digos akong tagbakagarwat akong gawid akong. Ngim, naulit ngagpay sumanong. Kat siyempre, no saan kumang nga napuutan, di damo. Napuuta ko nariknak matin. Agragsakak at anang arod. Kading ka rin namat manong nami nga nakasagana nga magkasar kanyak just in case. Manong nami masansan matin do hasta nga day of ko may nakalain. Kadagpapas kami. Dandanin makabulan manong nami. Sipod nagbakasyon ni Ana. Nakapamintlo kami matan manong nami nga nagpapas kini Alfred. Malaksid iti ref ken washing machine gatangan na kami payen manong nami ti kabaruan nga TV. Idi kaumay ni Ana. Kumusta kasin? Dandani ang subli di syudahan kung nakumaangin,
di nakpat palubusan eh. Ano na? Nato ka na? Di nakpat payat ka palubusan eh. Di ka hanggang subsubli di siyudad ko na. Sino? Sino pa no saan nga ni Gudo? Anya? Nubi mo ni Gudo? Gudo eh. Imay nakpinasyari diya balay. Tinawag-tawagan na, di ba? Inted ko kung kuha na yung cellphone number ko. Oh, Kaya diya eh. Nagtimawag, nasasalita kami, yung may pimasir dito yung balay. Ija balay ko nakumasa, inawis di balayda. Balayda? Nagpintas di balayda kasin. Kasano ko magkadamadan, tinapintas ka? Iti man nalon, makital ta agap pitak, na nakangis-ngisit. Loko ka. Apay. Ni Gudo, ket isut aking kuka tinalawang at taltalunan ti lugar tayo. Imposible ah. No, siya kumat aking kuka. Api nagtrabaho. Api nga dinagbandar lata. Naman? Complete kotis na. Inaramin na tikas diya eh. Tapno masarakan na no, sino talaga ti babae nga rumbeng para kang kuana. Ano ko na? Agsapsapol ka di Baknang saan? Kawin. Ni Alfred Baknang. At the TV mi, rep ken washing machine. Di kotse. Sino nga ti Baknang? Ni Alfred Manigudo. Balaylaan nagpintas. Sa dino. Oh my God to at mapantan to. Kataltalunan, manong ektarya. Isunat mga sa asikasod to'y. Nagkapoy di syudad. At balay da sa jay. Yung madapay balay da to'y. Yung baka ni Gudo, nga pa nakitaan na bisitaan, ti kataltalunan da, tapno, napindas ti ba na kay manage na. Yung makikita mo talaga nga na adot mapapit da. No mapagay, adot ti ma-rigda, no mais, permi, adot papaglakwan da, kinda dumapay. Ano saan nang i-manage? Agad baka may bayan di makitaltalong ka nakwada. Hindi ka naggangawakas ta? Ana, kasin? Ay, Diyos ko. Ay, sa bagay, kagunak nga roden nga, no, sino talaga tinekari, di ka diso. Kahit kumusta kayo magkina Alfred? Kuha, madana pasamak yun. Nadan eh, namitalo kami. Kada day off ko. Sumit kagayang nga na umayik dito yung day off mo kat awang ka na may nakainalan ni Alfred. Darakunan ni auntie. Hamong ka din nga talaga ti kinatao ni Alfred. Basta dekot siya may paspasyar. Ano trabaho na. Mapisina ka no. Kano. Ang peso itong magbagam nga nigudugat aking kuha dito na lawang kataltalunan dito lugar tayo. Uy, hindi ka mamati. Hindi ka mamati. Tatawagag ng sweetheart ko. Tinawagan na nga pa yung speaker na pa mano. Hello, sweetheart. Ay, sweetheart. Adak dito and Jenny. Ay, takata. Kumusta ang Jenny? Namintaluda ka nung nag-date ka ni Alfred kita na ipay na ka nung ti amin-amin na. Hindi ka na ti rep, washing machine ka, TV. Stagayam. Kasalitam? Ano ti baga kang kuha na? Mada, kasalitak bang kasalitak? Pinala na ti cellphone ko, man. Hello, Gudo? Hi, Jenny. O, pa yung mo yung bagang kukayugaan, tinalawang kataltalunan dito eh. Di na magmukha di. E di amo akit, makitaltalong ka lang. E nung sikit aking kukuha, apin nga, saan ka lahat ako maagitudo? Dudo? Nga saan ka kumang nagtrabaho at no saan ka ngumisit? Kahit kung ipakita ka na kiti makitaltalon ka na kami. Nga ore no, siya taking kukuha. Kaya ka matitrabaho.
Gudo, kano ka to manan nga pumasyar dito balay. Kita, umekam to pumasyar akin ni Ana. Personal tong imbitaran da ka iti kalay sa amin. Yam ko na ni Ana, nga agadal ka, agbasa ka nupay. Kung kunang ko na kagat, siyempre, alas tumala na upat nga tawan, panagbasa na. Agriculturist ka nung madlaing, akas kanya. Hindi da kam itong tinulong, amang padruas na ito inalawa kataltalonan mi. Baka saan laing ito, baka danto pwede kita. Basta, sayang na saan mapapintas. Pagbalin mo yung napintas ng lugar, ay mabaling dayuan di kiti turista. Palalok pa yung ako, mula anti fruit trees, adik di bakante nga medyo nang ato, masaan nga mataltalunan. Mabaling nga magpasdagak iti farm resort. Pagtarak na nga rin iti lamus, kaya na dumapay. Gudo, mabaling ka din nga dubla na Carmen. Sorry, Jenny. Inahet kayo din nga talaga. Gabuta, talaga nga dinakayat. Gabot ilangag. Ken kasasaad ko tibyan. Ni Ana, yun na, inako na mismo kanya, nga nainlab at agos kanya. Akasmin iti alisto nga panangibawin ko tiriknak, manipot kin ka, nga naibawin kini Ana. Sabi nga, hindi mo imbaga nga, na baknan kagayam. Nubak na nga, ayatin na, nga bula yung tabak na nga. Ni Ana, dinaan mo, nga bak na nga, nga inayat na. Gudo, agsubli ka, Gudo, agsubli ka, Gudo. Kasi lagbaktid mo to yan. Apa gaming imimay ka? Ore sanak imay. Gadi mo kahit ani Gudo. Gabat kasi alangana. Hello, sweetheart. Sige nga din. Okay, sige. Okay, I love you, sweetheart. I love you more, sweetheart. I love you more, sweetheart. Manong Naimi, pati ni Nanang kaniri kakamsat ko. Nagpapapawi na. Ngayon uri isuda Manong Naimi, dita pulos pagaropen. Nga ni Gudo nga may magpaspasyar kaniya, nga ti amok kat talaga agapitak. Takas di nga lang na kumriit. Kat makitaltanon lang. Ngayam isot aking kukwa. Nagpamarang nga talaing mo na talaga nga. Diyos ko, aya. Ay, kaya napalabas pa, Manong Naimi, timay sa pa nga bulan, talo nga bulan, edita na malagip ko, jak mitlangin matatngan. Ay, diyan ni anak Juan. Dakadinakan mo nga pagrurusokam. Nanang, nadapo ko yun. Anya? Ina niya pala kukam nga ron, tawagan mo na diyan nga Alfred, ay kasarnakan. Sagbay nga madlaw na tachan mo. Tinawagan ka talaga ni Alfred. Alfred, busy ak. Tsaka nimot ko na kayo ka, hindi ka pala tumawag. Basta sakto lang tumawag ditan. Basta ito sumanong nga day off mo, umay ka alain. Ngayon sampay lang ita. Basta dubot ka yung katulad ta. Dahil ko na ipakamukin ka. Masigugak. Masigugak? Di masigugak. Ano ko na? Masigugak ko na. Sino ama na? Gago, sino ko mga ruto saan nga si ka? Anyat amok, baka ni Gudo. Ano ng Gudo? Ni Gudo. Boyfriend ni Ana. Anya? Naka. Sayangan, kurso na nagpamot ka ni Ana. Pagrapitan kayo kumakit, gago. Ano nakita ni Ana kini Gudo? Bak nang gayam ni Gudo. Iso gayam ti akin ko kung anin nalawa ka talunan dito.
Magital-talon lang, hindi kita lugar ang dito. Kukuha na dyan daga, di tal-talon. Ano ya? Uy. Kadagbabawi ka no, api nga sa angin itsunong bata. Amo kami kitsan. Amo kami kitsan nga baknang. Amo katsikat baknang. Ay, Jenny, aya. Isungarod nga sa anak pa lang nga makapasyar dita. Naabakak ti sugal. Naisaldak na ti kotsek. Ano? Sugador ka? O, tabasit. Medyo no, saan ka masango kat adamat sa baling mapangkong tagasad no ka. Ano? Saan lang nga sisiyak ti babae ti biyak mo? Dati ako kinagwapok. Api siksik ako malagpagan anusak mo. Ano? Kat dumasigog ka, manobulan data, ikaligagom mo panagreg. Diyak kayat asumbatan data. Kandiyak pa na kanya sa ganang asawa. Ano? Hayop ka, Alfred! Hayop ka! Ikasarnak! Ngayam ko na kanyak ni nanang, gaga. Paikasar ka? Una nanang kabutas pa siguro ka. Doon paikasar ka. Agsultulo ito nga, sugator ka, da babaero di asawa. Naragsak ka. Nanang? Nga nagpili kan tumit ngaming ardang. Di nakapili kat dorgi. Manong nimi naganakat abalasang kat umapapalak ni Kasin Ana. Naggraduar manong nimi kat isu ita ti kadwa ni Gudo na mangman-manage iti negosyo da. Nakadadot negosyo da. Adapayad pagbula adapayad na mango farm da manong nemi kada fish farm. Kada da talagang farm resort manong nemi. As in nga nagbaknang da. Hingkugtan ko tigasat ko mano. Siyek iditi mo lang inayat ngudo. Tiamok idi, kahit talaga gagangin lang nagapitak ang magital-talon. Awan pa'y asawak manong nemi kat kunakanyak ni Ana. Hoping ka pa'y. No kayat mo, aggraduar ka. No kayat mo, umay kang tudtoy. Ta makitinulong ka. Adot ka sa pulang may empleyado. Yung maggraduar ka atap na dasarbina. Sunong artimang pabasa kanyak. Sa sasaritak ni Gudo, no kayat na nga pagbasahan da. No kayat na nga pagbasahan da ka. Good orin mo na sa anak ko nga agbasa. Maalatak mo't lang Sa bagay. Mangipasdar camp no ko restaurant. Sa kanto tagbalin nga Hepe. Chief waitress. Head waitress. Yung ngayat mga tangarot ka sa tagtali na, naggraduar ka Kasi na, serbi na agayam ta. No saan nga kapuking ka, hangko na nagpati ka ito nga kasasadi ta. So nga kahit ka tulungan, nakas pa ng tulong ko ka nagdikapsat mo, maudi kan. O nga Rod, sige, magbasa ka Rod, kasi thank you. Ito na damat utang ko na yung baga natong kakakait. No sa anak ng imay, saan kami nga nagamamok ni Kudo, ni kayong mo. E di agdama manong nemi kat agbasbasak. Dulat tamad di kita agar-arim kanyak manong nemi yan. Do ibagak nga disgrasyada handa mamati no may dopot masyar dito balay at dati anak ko manong nemi nga ninanang ti mga aywan. Karopro palata ni Alfred nga sweetik dorgi. Nagbabawi akman manong nemi nga awanan ti maramid ko kat ingkarik idibagik. Nga no adan tumanin agarim kanyak. No talagang ipatpatig ko kitipatpatig na masala po ang amot no sa sino isuna. Baknang manuno na kurapay, pangit manuno gwapo. Basta tanangik tun tagpili. Na ito nga ron, di ba kasalitak, manong kinagyaman ti anos mo, nga nangibasa, nang urnos, kalbasangan insan king kanit Italiana,
Thank you. Katsapay kumata damat na ibatik nga balaag. Ulidan kan pagsarmingan tibiyag. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, Jenny. Thank you, Jenny. Kani siksya. Mukhang pera kamit ngamin. Wala na. Thank you, thank you.